Ayan, naplatan pa ako. Kaya pala may butas na maliit. Tayo sa San Mateo. Tumatagal naman yung kuya eh, no? Okay na yan. Ha? Singaw sa gilid. Ayun. Singaw doon yung gilid? Oo. Malagyan mo na rin. Bali 120. Nang alin? Lahat. Kapal. Kapal dito. Sige. Malagyan na paligid. Singaw rin. Pero sumisingaw yung mags. A few moments later. So ito nga ano mga paps. Yung kanina nagpa-vulcanize ako ng gulong. Yan 2 days ko na siyang
minomonitor kung may butas ba yung gulong. Tapos tinig ko wala naman. Kaya dinala ko na sa vulcanizing kanina dun sa Marikina. Ang ginawa, kaya pala sumisingaw kahit walang butas. Dito pala siya nanggagaling sa sa mags. May singaw siya dito. So ginawa kanina dun sa vulcanizing, nilagyan dito ng sealant sa gilid kabilaan. Kasi dyan nanggagaling yung singaw. So sa inyo, kung lumalambot yung gulong nyo na wala namang butas, pa-check nyo to. Yung pinaka kabitan ng gulong dito sa mags. So possible pala yun, nandyan nanggagaling yung singaw ng hangin. Dahil sa akin 2 araw na lumalambot yung gulong ko kahit wala namang butas. So ito pala yung may salarin nun. So medyo madumi lang yung ating motor dahil nga bumiyahe tayo. Kaya mamaya lilinisan na natin yan. So nilagay niya ng pandikit kabilaan. Yan dito sa pinaka rim. Yan. Or dito rin mamags to pero dito sa pinaka bilog niya na yan. Yan, nilagay niya ng pandikit. So yung nagastos natin kanina is 120. Yan, para dun sa ating gulong sa harapan. So okay naman yun. Para sa akin, goods na yun. So yun, checkin nyo yung mga mags nyo, baka dito nanggagaling. Yung lumalambot kahit wala namang butas. So dun lang mga paps, salamat.